welcome to my YouTube channel. So kung bago pa lang sa aking YouTube, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga post ko. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano nyo nga ba matatransfer ang inyong GCash money sa inyong bank account. So kung handa nyo nang malaman, just keep on watching. So ayun guys, punta lang po tayo sa ating GCash app. Ayan. Wait lang natin siya na mag-load. Then, i-type nyo na po guys ang inyong MPIN. So ayan, i-type natin ang ating MPIN. Then, kapag tapos nyo na guys ma-type ang inyong MPIN, ganito po yung lalabas sa inyong GCash. Ayan. So, exit lang natin to. Ayan. So, as you can see guys, ang balance ko is 171 pesos. So, yes guys, even ganyan yung amount ng money sa GCash ninyo is pwede po kayong mag-transfer. So, guys, makikita nyo yung bank transfer dyan sa pangalawa sa pinaka-lower part. Then, select nyo lang yan guys. Then, ito na yung lalabas, yung mga bank account. So, nandyan guys, yung BPI, BDO, Metrobank, Landbank, Security Bank, Union Bank, PNB, Chinabank, and marami pa pong iba. So, dito guys, you don't have to worry kasi yung process niya is same lang. For example, ako, BPI yung gamit ko na bank. So, doon ako magta-transfer. Or even guys, BDO kayo, Metrobank or Landbank, same lang naman guys yung process na gagawin natin. Okay? So, since guys, BPI yung gamit ko, so yun ang gagawin natin example. So, select lang natin siya, yung BPI. Then, kapag na-click na natin or select natin, may makikita na tayo dito na enter amount, account name, account number, and send receipt to. Okay, so itry naman natin guys ang BDO. So, ayan, BDO, account name, account number, send receipt to. Same lang guys yung process niya or yung mga fill upan ninyo. So, try naman natin yung sa Landbank. So, as you can see guys, halos same lang siya guys, lahat. So, same lang yung process niya. Pinagkaiba lang is depende lang guys sa bangko na pagta-transferan po ninyo. Okay, so, ayan. Since BPI ako, so, try na natin na enter yung amount. So, for example, 150 pesos lang naman yung ito-transfer ko. Since, guys, meron na pong fee per transaction, so, which is 15 pesos siya. So, mababasa nyo dyan sa baba. So, sa account name, guys, is ilagay nyo yung account name ng inyong bank account, okay? Hindi po yung account name ng inyong GCash, kundi yung bank account ninyo na pagta-transferan ninyo ng inyong GCash money, as well as yung account number din po ng inyong bank account, okay? So, ayan. Make sure lang guys na 10 digits siya, okay? Yung sa number. So, lagi nyong i-check, okay? So, after that guys, kapag tapos na is may nakalagay dito sa baba na send receipt to. So kayo guys ang bahala kung saan nyo gusto ni GCash na isend yung receipt ninyo. Pero sa akin mas prefer guys na sa Gmail na lang ninyo. Kasi for example, hindi nyo ita-transfer sa mismong bangko ninyo, kundi sa bangko ng family ninyo or ng loved ones ninyo. So pwede nyo naman po siya guys i-screenshot then isend nyo na lang po sa kanila. Pero pwede din naman guys na yung Gmail na lang din nila para at least direkta na din sa kanila. So depende yun guys sa inyo kung saan kayo mas komportable. So, ayan guys, i-enter nyo lang yung Gmail ninyo. After that guys, kapag na-enter nyo na ang Gmail ninyo, may nakikita kayo dyan guys sa baba na send money. Okay, so ang kailangan nyo lang guys is pindutin nyo lang po guys yung send money after ninyo na ma-fill upan yung send receipt to. Okay, so ayan, ita-type na natin. Yan, wait lang natin siya na mag-type. So, and guys, okay. So, once na tapos na guys, of course, pindutin na natin yung send money. Ayan, so, send money. And ayan guys, diba, kapag napindot nyo yung send money is, ito guys yung lalabas. So, parang ipapacheck sa inyo or i-check sa inyo ni GCash kung tama ba yung information na na-input ninyo. Okay, so sabi nga dito, please verify the accuracy and completeness of details before you proceed. Kasi guys, once na nakapag-proceed na kayo and totally na-confirm nyo na yung information is, hindi nyo na po siya guys makakancel. Okay, so make sure na i-double check nyo guys yung mga information na na-input ninyo. Okay, so after that guys, kapag okay na, so may makikita kayo dito sa baba na nakalagay na confirm. So, once you are done guys, rechecking your information, so, i-click or select the confirm button dyan sa pinakababa.
ayan, na-confirm. So, ayan guys, once you're done, na na-confirm nyo na, ganito po guys yung lalabas. So, ayan siya guys, may nakalagay na your bank transfer is being processed. So, ayan guys, na-process na yung pag-transfer ng ating GCash money. And dito guys sa pinakababa, makikita nyo rin guys na meron din talaga siyang convenience fee, which is the 15 pesos. Kasi before guys, wala pa yan. And since November, talaga na-implement na nila na meron ng convenience fee. Then once you're done guys, totally done. So just press OK dito sa pinaka lower part. Yan. So press lang natin or select. Then ayan guys, punta tayo sa ating homepage. I-back lang natin siya para makita natin yung confirmation ni GCash since mag-email sila sa atin. Ayan. So, ayan guys, makikita nyo na nag-email agad sa akin si GCash. So, andito na guys yung ayan, receipt. So, anytime guys, pwede nyo na siya i-screenshot, then i-send nyo doon sa pinag-transferan ninyo ng GCash money ninyo kung sa ibang bank account man yun at hindi kayo ang may-ari. Pero kung sa sarili nyo lang din naman guys, no need to worry. At least na-receive nyo na po ang confirmation na na-process na po or na-transfer na po ang inyong GCash money sa inyong bank account. Okay, sana guys ay meron po kayong natutunan, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga post ko, and your comments would be appreciated. See you in my next tutorial!